Hello guys, welcome to Rainabouts. It's me, Rain. In this channel, we talk about credit card, condo investing, financial handling, negosyo, extra income. Isama na rin natin ang banking dahil pag-uusapin natin yan for today. Mga random videos about myself, my family, places here in Dubai, at kung ano-ano pang mga video na gusto kong i-share sa inyo na I think makakapag-add ng knowledge at makakapagbigay ng ideas sa inyo. So kung may nagustuhan ka sa mga topic na sinabi ko, please do subscribe to my channel. Click mo na din ang bell notification para lagi kang updated sa ating mga video. In today's video, as mentioned, we are going to talk about banking and our topic is available balance versus current balance. Ayan. Guys, meron na po akong video 1 year ago about banking. Ang topic is savings account versus current account. And that's why, andito ako ngayon sa inyo at nag-share na naman ng panibagong knowledge about banking because that video has already more than 5,000 views. And ayan, kaya nga may bagong content dahil sa mga comments, dun ko nakuha itong i-discuss ko sa inyo for today. So, thank you very much po sa lahat ng mga nanood and mga nag-comment na din. And sa mga subscriber ko na nanonood ngayon, welcome back. At sa mga bago sa aking channel, welcome. And please don't forget to subscribe nga at maging friends na tayo. Ayan, kung may mga gusto kayong i-suggest na content or i-discuss, i-comment nyo lang po. So, para hindi na po tayo humaba, mabilis lang tong video na to, at i-discuss na natin ang ating topic. So, yun nga, ang available balance and current balance, saan ba natin nakikita yan? Okay, sa, of course, yan ay sa ating mga bank account. So, either through the ATM machine, pag pinasok po natin yung ATM card natin sa ATM machine, tas nag-balance inquiry tayo, makikita natin doon yung available balance and current balance. And also, pag nag-access ka ng online internet, makikita nyo rin po doon yun ang available balance and current balance doon sa inyong savings account or sa current account or kung ano pa yung meron kayong bank account na online. Okay? So, i-define natin kung ano ba ibig sabihin ng available balance. Yun po yung available na pera ninyo or amount doon sa inyong bank account na anytime pwede nyo pong gamitin or pwede nyo pong ma-access. So, for example, meron po kayong 10,000 sa inyong savings account tapos available po yung 10,000 na yun. Pwede nyo po yun i-withdraw, pwede nyo rin po yun i-cash sa mga shops or sa mga restaurants. So, yun po ang available balance. While yung current balance naman po, yun po ang pinaka-current situation ng account ninyo. So, naka-reflect po doon yung lahat, including yung available balance at yung mga either mga cheque na na-deposito sa inyo or kung meron man kayong mga naka-auto-debit na amount sa inyong bank account. So, doon po yun lalabas sa inyong current account. To make it more understandable, magbibigay po ako ng example. So, ito na nga ang example natin. Well, meron na po kayong sa account ninyo is meron kayong 5,000 pesos. Yan po ay talagang inyong sinave. So, nandyan po yan sa available balance ninyo. And then, sumahod po kayo sa inyong company. So, ang company nyo po, ang means na ginamit nila is nag-deposit po sila ng cheque into your account as your salary. After mga couple of hours or pag na-process na ni bank, na-acknowledge siya na yung cheque, lalabas po yun sa inyong current balance nyo po. Ang makikita nyo po doon is yung 20,000 na salary ninyo plus yung available balance. So, makikita nyo sa bank account ninyo na magkaiba yung amount na nakalagay. Sa available balance is 5,000 and then doon po sa current balance nyo po is 25,000. Kapag nag-try po kayong mag-withdraw ng 25,000, of course, hindi po yan
ilalabas ng ATM machine or hindi nyo po siya mawi-withdraw kasi wala pa po sa available balance yung 20,000. So, dapat po, pagre-reflect po sa available balance natin yung current balance. Pag nandun na po, nakalagay na 25,000 sa available balance and sa current balance, ayan, pwede nyo na po siyang i-withdraw. Okay, so another example po is meron po kayong mga loans or na naka-auto-debit na home loan, personal loan, or mga credit card payment. So, let's say meron po kayong sinahod na 20,000 pero meron po kayong balance na 2,000, di ba? Naka-auto-debit. So, ang lalabas na lang po sa available balance nyo is 18,000. And dun po sa current balance nyo po is 20,000. In that case, ang ibig sabihin po is current balance nyo po is 20,000 pero 18,000 lang po ang available balance kasi yun na lang po yung pwede nyo pong i-withdraw. Hinold na po nila yung 2,000 para po sa payment ninyo. Anytime, pwede na po yan kuhanin. So, yun lang naman. Kung may nakalimutan ako na i-explain or kung meron kayong further question, pwede nyo po yan i-comment below para po masagot po natin. So, I hope may natutunan po kayo ngayon sa topic natin for today. Thank you for watching and see you on my next video. Bye!